Rock in. Say hi. Guys, Hello. Hi. Hello. Hi. Hello. Hello. Ano kailan to, ate? Ang gawin battery. Saan ang kinakain natin? CCTV? CCTV to? Sayayin mo na dun. Hi! Cha cha cha! Cha cha cha! Ayan, saga. Sino ba yan? Wala, video na. Wow, gusto mo ba yan? Lagi na ang ano. Lagi na over sa pa guys. rin. Umuusok pa talaga eh. Saga lang. Ay, suyawan na. Sige, tapos. Ano ba yun? Nag-broadcast ba yun? Or Ha? nag-broadcast ba? Or nag-record lang? Na-conscious tuloy ako. Wala pa yun yung Hindi ka kumain? Humigop lang ako sa'yo. Ayaw mo na? Mapupusog ako, kakain pa tayo mamaya, di ba? Soup lang to. Soup, rice, din eh. Yan, headset mo ba? Hello? Ay, oo, no? Eh, hindi mo nakagamit ako. Kulang bango, tito, ininit ko yung talong. Hindi pa. Hindi pa. Ba't parang amoy talong? Gamos yun. Gamos. Ay, kalami. Ano si Kuya Ed? Kalami, masarap. Lami, lami, yun. Talaga. Sayang naman yung likod mo. Hindi nakikita. Tama lang yung mukha mo pala. Baliktad. Sumukot na rin. Ay! Andito ba yung gamit ko? Grabe nakakakita. May migraine ka. Yung sabon ko. Yung migraine pa. Kanin ba? Kanin malagkit. Kali lang yung malagkit na malagkit. Skip naman ang ano. Ate Karen, kaya daw ni Ate Burns. Ha? Kaya daw niya. 8:30. O, tara. Ay, ate, nagpipinta ka ba? Ano ka sa alis? Hindi. Parang maghanap ka rin ng video. Malayo? Mataas pa. Ginagayo yun eh. Oo. Wala sa ate, yung before kumaliwa. Oo daw. Doon yung left shore ba? Ilang minutes ba yun yan? Tawag doon, sir. Si Ana naliligo. Oo, wala. Kay Alan. Ay, oo nga. Teacher. Pabili mo na lang. First signature Tama mo. ba? Ikaw mamimili. Bibili ka rin. Hindi, no? Ano yun? For family, individual. Ha? Hindi, ikaw lang. Gusto mo, di ba?